mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Mahal ko ang pinsan ko. Hi DJ Rocky. Lagi akong nakikinig sa programa mo. At sa pagkakataong ito, ako naman ang magbabahagi ng aking kwento. Sana ay mabasa mo. Itago mo ko sa pangalang Nell. At ito ang aking secret file. Matalik kaming magkaibigan ni MJ. Para ko na siyang kapatid. Lagi siyang nasa bahay dahil ako lang ang kalaro niya. At habang lumalaki kami, hindi ko lubos maisip na darating kami sa punto na ako ay magkakaroon ng pagtingin sa kanya. Gabi ako nagsabing manliligaw. Umalis ako sa bahay. Sinadya ko yun para sumunod siya sa akin. May isang balon na may mga kahoy. At doon ako nagdasal. Sumunod si MJ doon. Nagtapat ako sa kanya. May sulat ako na inaabot sa kanya pero hindi niya ito tinanggap. Dahil hindi niya kaya natanggapin ang katotohanan na may gusto ako sa kanya. Ang sagot ni MJ sa akin, Kuya, magkaibigan tayo. At bukod pa ron, magpinsan tayo. Nasaktan ako. Pakiramdam ko, rejected na ako. Iniwan ko siya ron. Baliwala lang ako sa kanya. Yun ang pakiramdam ko. Kinabukasan, nagbilad ako ng palay. Nandun ako sa sala nang maabutan ako ni MJ. Tiningnan niya ako. Tas sabi ko sa kanya, buksan mo ang cellphone ko. Tingnan mo ang nakalagay sa notes. Basahin mo. Pagkatapos kong sabihin yun, ay hinayaan ko si MJ para hindi siya mahiya na basahin yun. Umakit na ako. Then tinanong ko siya kung nabasa niya na ba. At ang sagot niya sa akin,
Kuya, hindi ko nabasa. Nalungkot na naman ako. Dahil sa pangalawang pagkakataon, parang ang sagot niya sa akin ay hindi. Pero, ang hindi ko alam, at hindi niya pinaalam sa akin, nabasa niya pala. Kaya pala siya laging tumatawa sa akin. Hindi ako sumuko sa panliligaw kay MJ. Sa pangatlong pagkakataon, sumubok ako ulit. Doon siya natulog sa bahay. Kasama ang isa pa naming pinsan. At ang pinsan naming to, alam ang lahat sa amin. Nagtapat na ako sa kanya ulit. Sa pagkakataong yun, mukhang nahulog na siya sa akin. Inabutan ko siya ng sulat. At ang nakalagay doon na tanong ay, pwede na bang maging tayo? Tiningnan ko siya. Mukhang nahihiya siya sa akin. Hindi siya makatitig ng diretsyo. Kaya gumawa ako ng paraan para makasagot siya. Sabi ko, ganito na lang. Pag nagpahalik ka sa akin, ibig sabihin ay sinasagot mo na ako. At sa pagkakataong yun, nagpahalik nga siya sa akin. At finally, naging kami na nga. Maliman sa mga mata ng ibang tao, sinimulan namin ang relasyon naming dalawa. Dahil lagi kaming magkasama, naipaubaya niya na ang sarili niya sa akin. Unang beses, naiyak ako. Dahil nakukonsensya ako. Hindi ko alam kung bakit. Pero siguro nga'y dala ito ng ibang nararamdaman ng puso ko. May takot. Takot kapag lumantad kami. Pero di bali na. Ang mahalaga, mahal ko si MJ. At mukhang ganun na rin naman siya sa akin. Lumipas ang ilang buwan, lumalim ang aming samahan. Dumating din sa punto na nagkaroon kami ng misunderstanding. At ang matindi pa rito, nakaaway ko ang ate ko. Dahil sa nalaman ng nanay ko ang sigalot namin ng ate ko. Nagalit ang nanay ko. Nagalit siya sa akin. Sabi ko sa girlfriend ko, "Mahal, huwag ka munang bumalik dito sa bahay dahil galit sa atin si nanay nang dahil sa nangyari." Ang hindi nila alam, may relasyon na kami ng pinsan ko. Kaya siguro nagalit ang nanay ko ay dahil sa sinabi ng ate ko. At yun nga ang napapansing closeness namin ni MJ.
Pero hindi ako madiretsyo ni nanay. Nagpatuloy pa rin kami sa aming relasyon kahit may mga ganun ng bulong-bulungan. Kaya lang, umuwi muna siya sa kanila. Meron lang kaming isang tagpuan. Para doon kahit papano, magkasama kami. Meron pang pagkakataon na muntikan na kaming mahuli ng asawa ng lola niya. Tumakbo kami at hindi man lang nakapagpaalam sa isa't isa na uuwi na. Basta ang alam namin, mahal namin ang isa't isa. Lumipas ng 4 na taon, wala pa ring pagbabago ang aming relasyon. Pero DJ Rocky, high school pa lang kami. Nagkaroon ng pagkakataon na makapag-aral ako. Ganon din naman siya. Kaya lang, dahil sa hirap ng buhay, kinailangan kong huminto sa pag-aaral. Hindi dahil sa tinatamad ako, o di kaya'y walang-wala kami. Kung tutuusin, kaya kong humingi ng tulong sa iba. Pero, pinalabas ko na lang na walang-wala kami. Para mas lagi kong makita si MJ. Lagi ko siyang kasama. Lahat ng gusto ni MJ, sinusubukan kong ibigay. Para lang mapatunayan kong mahal ko siya. Ang 6 na taon na ang relasyon namin. Nang biglang dumating ang isang malupit na pagsubok. Nagpasya kami na mag-aral sa isang pribadong paaralan. Titira kami sa isang boarding house. Ang alam ng lahat, magpinsan kami, kaya tiwalang pamilya namin na magsama kami sa iisang bubong. Namatay na rin ang issue tungkol sa aming dalawa sa pamilya namin. At hindi rin siguro naniwala ng husto si nanay sa sinumbong ng ate ko. Doon ko naranasan na magkaroon ng selos. Dahil lagi nga kaming magkasama, nababasa ko ang lahat ng mga chat sa messenger niya. Hindi naiwasan isang beses na nagtaas ako ng boses sa kanya. Sa sobrang galit ko, hinampas ko yung cellphone ko. Humingi ako ng sorry sa kanya. Iyak siya ng iyak. Nagulot siguro siya sa ginawa ko. Nag-isip-isip kami pareho. Sabi ko, magta-transfer muna ako sa ibang school. Siya naman, hihinto na lang sa pag-aaral. Umuwi siya sa tito niya at lumipat ako ng eskwelahan. Naisip ko lahat ng mga sakripisyo ko para kay MJ. Dahil nga sa magkalayo na kami uli,
matindi-tindi na ang selos ko. Halos 5 buwan. 5 buwan, lagi kaming magkaaway. At doon ko natutunan ang lahat ng bisyo. Nakipagsabayan ako sa mga taong nakapaligid sa akin. Pero doon pala, magsisimula ang pagsisisi ko. Nawalan ako ng oras kay MJ. At kung sakali mang lagi kaming magkasama, puro kami away. Pinalaya ko siya. Kahit alam kong mahal ko pa rin siya. Hindi niya na ako pinapansin. Masakit ang nangyari para sa akin. Sana hindi ko na lang pala siya inuna. Sana nag-aral na lang muna ako. Pero sabi ko, hindi pa naman huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat. Lumipas pa ang panahon, nagkaroon ako ng jowa. Pero siniraan ako ni MJ sa jowa ko. Nakipag-break ang jowa ko sa akin. Sinubukan kong magmahal ng iba pang babae. Itago natin siya sa pangalang May. Kaya lang hindi ko siya mahal. Napilitan lang ako para makamove on. Umabot lang kami ng 1 buwan at 13 araw. Ang hindi ko inaasahan, bigla na lang sumulpot ang ex-girlfriend ko. Napinsan ko. Yes, si MJ. Nakikipagbati siya sa akin. Alam kong mahal ko pa siya. Kaya kahit alam kong masasaktan ko si May, nagkapaghiwalay ako sa kanya. Tuluyan kong iniwan si May. Nakapanghihinayang lang dahil si May yung klase ng babae na tanggap na tanggap ako. Understanding. Pero mas pinili ko si MJ. Pero patibong pala yun, DJ Rocky. Dahil akala ko magiging maayos kami ni MJ, hindi pala. Lagi kaming nag-aaway. Hanggang sa naisip ko na si May pala talaga ang nilalaman ng puso ko. Ang lungkot. Ang lungkot, DJ Rocky. Parang pinaglalaruan ako ng tadhana. Sinuyo ko ng sinuyo si May. Hanggang sa binigyan niya ako ng isa pang pagkakataon. Tinalikuran ko na si MJ. Dahil alam kong mali ang relasyon na meron kami na nabuo dati pa. Kaya siguro hindi kami magkasundo at lagi kami nag-aaway dahil pinapakita na sa akin ng may kapal na hindi ito ang taong para sa akin. Sa ngayon, mag-iisang taon na ang pagmamahalan namin ni May. Malapit na kaming mag-anniversary. Kaya ang hiling ko, sana'y maging kami hanggang dulo. Pangarap kong maikasal sa kanya
Pangarap naming matupad lahat ng mga pangarap namin. Kaya sa lahat ng mga taong katulad ko, nagkamali, pero pwedeng matuto. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Nell. At ito ang aking secret file.